Isa sa mga pinakasikat na genre sa photography ay ang pagkuha ng mga litrato na nakakapagpakita ng mga detalye mula sa hindi pangkaraniwang distansya. Ito ay mas kilala sa tawag na microphotography. Mula sa karanasan sa mga miyembro ng Davao Phone Photography, narito ang isang koleksyon ng mga kamangha-manghang mga larawan. Ngunit ano ba talaga ang dapat na tawag natin dito? Micro, macro o close-up photography. Para sa mga nagsisimula, talagang mahirap malaman ang pagkakaiba. Ang close-up photography o malapitang pagkuha ng larawan, sa pangkalahatan, ay nagpapakita sa subject ng mas malapit at mas detalyado kaysa sa nakasanayan. Karaniwan ng subject ay maliit tulad ng isang halaman o isang insekto. Ngunit maaari ring ang subject ay malapit sa mata o mukha. Sa close-up photography, naiintindihan mo pa rin kung ano ang subject ng litrato at kung paano ito nauugnay sa mundo sa paligid nito. Ang anumang lens ay maaaring makakuha ng close-up shots. Ang kailangan mo lang gawin ay mag-zoom in o makalapit. Halimbawa, ang insekto na ito sa isang bulaklak ay close-up photography. Masasabi mo pa rin na maliit ang insekto, at hindi ka nakakakuha ng detalye na tulad ng sa micro-photography. Ang macro at micro-photography ay konseptong nasa mas mataas na antas. Karaniwan, ang macro at micro ay tumutukoy sa parehong bagay. Ang pagkakaiba ay simpleng mga salita lamang. Ang macro ay tumutukoy sa isang bagay na malaki, habang ang micro ay nangangahulugang maliit. Pinapayagan ng estilong ito ang subject na punan ng lahat o karamihan ng frame upang makakuha ka ng hindi kapani-pani walang dami ng detalye. Sa madaling salita, makakakuha ka ng isang macro shot ng isang micro na object. At dahil sinasakop ng subject ang buong frame, maaari mong hindi mapansin kung gaano talaga kaliit ang subject. Sa madaling salita, tumutukoy ito sa mga detalye na hindi mo nakikita gamit ang iyong mata. Ang lens ng camera na ginamit mo ang tunay na nakakapag-identify ng pagkakaiba sa pagitan ng close-up at micro-photography. Kahit sino ay maaaring kumuha ng isang malapitan na larawan tulad ng sa isang telephoto lens. Ngunit sa pangkalahatan, ang micro-photography ay malilikha lamang gamit ang isang micro lens. Pinapayagan ka ng mga lente na ito na makuha ang detalye ng ulo ng isang insekto o ang pagkakayari ng isang talulot ng bulaklak. Inaasahan kong sa ipinaliwanag kong ito ay nakuha nyo na ang pagkakaiba sa pagitan ng micro, macro at close-up photography. If you have questions, mag-comment lamang. Huwag kalimutan mag-like at mag-share. Mag-subscribe na rin kayo sa vlog ni Glenn para sa iba pang mga photography contents.